guys, for today's video we are going to make homemade stylus. And the things we need is pen, cotton buds, balled wire, kita nyo ba siya? Scissors, double-sided tape or normal tape, pwede po siya pareho, and konting tubig. Ayan. Okay po, simulan na natin yung paggawa at tutulungan po tayo ni Ate Chan. Hello! So, here, ito muna. Open natin siya. Ilagay natin ito. Itong wire na pinakita sa inyo kanina. Yan, yung wire na yan. Yan, lalagay po siya sa loob. Papasok natin siya dito. Itong maliit na to. Yan. Ganito. No? Tulungan natin. Yan. Ayan, papasok niyo po siya doon sa loob, papasok no? mo lang siya sa loob. Tapos, ito yung pinaka-easiest way na gawin para alternative siya sa mga walang stylus pen. doon po sa hindi afford na makabili ng Yan, stylus, i-close mo siya na ganyan. may konti po siyang nakalabas sa dulo. I mean, konti lang yung nakapasok, tapos yung matitira po, sabihin na natin 20% lang yung nasa loob, tapos 80% na yung nasa labas. Okay, ayan siya. Yan. Kasi hindi siya masyadong kita yung balled wire. Tapos ito, kailangan natin siyang i-secure. Gagamit tayo ng tape. Double-sided tape. Mas madali po siyang gamitin pag double-sided tape, di ba po? Mas madali siyang gamitin. Wow. Mas sticky siya. Wow! Sticky natin siya. Yan. Tapos lagay mo siya. I-secure natin yung wire. Yan. Okay. Ingat lang po kayo. Okay na. Okay, ayan. So, meron na tayong ganyan. Ang next step natin is mag-a-add na tayo ng cotton buds. Kailangan natin sa cotton buds is natin siya into half. Okay. Half. Dahan-dahan lang sa gunting, baka masugat. Ayan, ganyan na siya. So, ipapasok mo siya dito sa may mismong tip ng pen. Dahan-dahan lang po. Yan. Okay, Yan. Pumasok na siya. Natin siya. Hanggang doon po siya sa pinakadulo po ng cotton. Yan. Okay na siya. Meron na tayong stylus pen. Pagkatapos, paano ba siya magagamit? Stylus pen na to is kailangan itong wire na to, nakadikit yung kamay nyo dito sa wire na to. Nakaganyan. Parang yung electricity ng kamay mo, mag-flow siya. Yung heat ng kamay mo, mag-flow siya pababa. Pababa siya dun sa pinaka. Parang parang physics. Diba? Parang physics. Galing, ang talino. Okay? And then, paano ba siya magagamit? Kuha tayo ng phone. Try po natin siya sa phone. Okay. Okay. Punta tayo ulit sa Procreate. And then, punta tayo sa plus sign. Add lang kayo ng size ng screen nyo. And then, kailangan yung basahin itong cotton buds na to. Konting-konti lang po. Okay? Basahin Konti natin. lang po na hindi siya sobrang wet na basang-basa. Yung slight lang po. Parang Ayan, konti lang. Konting basa lang siya. Ayan. Para po gumana siya sa ating phone. Okay, ayan, nabasa na siya. Ititip ko siya dito kasi medyo na-over ko. Yan. Ayan. So, ayan na siya. Ginagawa mo! And ayan na Ayan siya. na po siya. Gumagana na po. Gumagana na siya. Yan. Ayan. Nakikita nyo naman po. Nakita nyo? Dodrawing po ulit tayo ng heart. Okay, pack ko to. Tapos gagawa Pinakamadali. siya ng heart. Pinakamadali po. Heart. Yan, tignan nyo po ha. Heart. Okay, ayan. May heart na po tayo. And, sulatan natin siya ng ano ba yan? yan. Please, subscribe to our channel, JamyNathy po. Yun lamang po sa video natin for today.
God bless po. Sana nagustuhan nyo yung aming video. Thank you very much. Bye! Bye!